Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Mike and welcome to Meet Mikeys Vlog. So ayan guys, for today's video, gagawa tayo ng simple surprise or birthday decoration. Kasi bukas, October 26, ayan, birthday ng aking pinsan, si RIZZA. Pasok kayo sa dito. Ayan, birthday niya bukas guys. Gagawa ako ng simple surprise para sa kanya. So ayan, andito ako sa kwarto niya. Sa higaan niya pala, andito ako sa higaan niya. Ayan. Gagawa ako ng balloon bouquet para sa kanya. So ayan, ito may gamit tayo dito. Andito yung electric balloon pump. Ayan, may nabili din ako. Ayan, ito. Balloons. Happy birthday balloons. Ayan. Nabili ko din tong balloons na to sa Amazon. Ayan, set na siya guys. Ayan, oh. So, ang ina-next natin is ito. Ito, hindi ko pala ito napakita kanina. Ito yung, ayan, heart shape siya na balloon guys. At saka, ano, ito star. And, nakalimutan ko pala kanina, ayan, may dalawa tayong, ano, dalawang number balloon. Ayan, ito yung number 2 at saka, ano, 26 kasi 26 na siya. So ayan, start na tayo nitong ating mga ano, star at heart na balloon. So itong gamitin natin itong manual na ano, pump. So ayan. Diba? Itong heart. Tig-dalawa pala siyang piraso. Dalawang heart at dalawang star. So ayan guys, ito na yung heart and ito na yung baliktad. Ito na yung star, ito na yung heart na balloon natin. So ayan, tapos na tayo star at saka sa ating heart na balloon. Ayan, ito, next naman natin yung ating number balloon. So ayan guys, oh diba, sobrang ano, sobrang laki niya. So ano pala to? 32 inches na ano, balloon. Ayan, ready na ang ating number 2 balloon na baliktad. So, ready na ang ating number 2. So, next natin yung number 6. Tapos na guys, number 6 balloons. Ayan, meron na tayong 2 at 6. Ang isunod natin itong ano, happy birthday na ano, letters na balloon. Hindi ko mabuksan. Saan ito bubuksan?
Buksan natin to and ayan. May mga kasama siyang maliliit na straw para sa ano. Ayan, start tayo sa ayan, H. Ayan, oh, diba? Yun na yung A natin. Why? Ayan, natapos na tayo guys sa ating letter balloon. So, ayan, yan na yung ating letter balloon. Ayan. Ito yung 26. Ayan, itong iba. So ayan guys, tapos na tayong gumawa ng balloon bouquet. So ayan, ang susunod natin is itong letters. Ayusin natin siya, ikakabit natin dito sa ating tali. Ayan, let's start! Ayan guys, i-next na natin ang birthday. Ayan. So ayan guys, dito natin ikakabit yung happy birthday. Tapos dito sa baba, dito yung balloon bouquet. So ayan, start na natin para matapos na tayo. So, ayan na po siya guys. Ayan. So, ayan. Yun na magiging setup niya mamaya. So, ayan na siya. Diyan natin nalagay yung ayan yung balloon bouquet. Tapos, ayan. Dito sa baba, ayan. Ikakalat natin yung mga balloons dito. May ibang balloons pa akong extra.
ayan po guys, ito na po ang ating nagawang simple decoration para sa birthday celebration ni RIZZA bukas. Ayan, ito na po siya guys. Ayan, sana po magustuhan niya itong ating simpleng handog or surprise para sa kanya. So ayan guys, tapos na po tayo. So dito na nagtatapos ang ating video. If you like the video po, please don't forget to like, share, and subscribe. Don't forget to ring the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video na gagawin. So, ingat po tayong lahat guys. This is once again, Meet Mikeys Vlog, and ingat lagi. God bless everyone. Yes, happy birthday! Thank you, Lord! Ganito na ako after how many years? Uy, ang ganda ng bulong. Nay, happy birthday ninyong doha. Kaya mo kapis kayo sa lawas. Risa, happy birthday, Sandra. Happy birthday, Day. Kakamis pa naman na rin sa happy birthday.